Kailangan na natin yung nakahubad at baka tayo'y madali ni Lulu. Madali tayo ni Lulu. Hello po, good morning po. Ay. Hello, Rahu. Rahu. How are you?
John Vibes Mix Vlog. Hello po. Ano? John Vibes. So, mang paangat. Sali kita. Maya-maya lang. Si Kuya Nobels nandyan. No? Hello po. Wait lang. Wala. Kailangan pa ng gano'n. Hindi din pala makapag-create din. Mag-login na lang tayo. Dating gawin, maglalagin na lang. Nagawa ako ng isang account sana. Kaso lang, kailangan pa siyang i-scan. Kaya wag na lang. Kasi naka-live na ako. Naglalagin na lang. Mag-reel ka na, host. Ayaw. Binubura ko na nga. Na-save ko na sila lahat kahapon yung galing sa Facebook ko. Tapos, in-upload ko na. Kaso lang na-copyright. Kaya, ilan yun? Nasa 6 atang song ang na-copyright. Kaya, iniisa-isa ko pa siyang pinapalitan yung music. Ina-appeal ako. Nakakainis nga. Wow, ang dami ng video ni John Vibes Mix Vlog. Ang dami na niyang subscriber. Nasahod na rin. Nilipat mo YouTube yung video mo sa FB post. Oo, nilipat ko na. Sinave ko muna lahat dun sa sa gallery ko sa cellphone. Tapos saka ko inedit. Hindi ko masyadong inedit. Pinagsama-sama ko na. Kaya na-copyright. Pero iniisa-isa ko siyang pinapalitan.
Pero kapag hindi accept ni YouTube na iniisa-isa kong palitan kasi nasa 6 ata yung copyright. Mapipilitan akong i-edit yung video. Inabot ng kulang-kulang 2 oras. Yung kay Kuya John Vibes mo nang i-flex natin. Mag-comment kayo ng mga 3 ha, 3 para hindi masyadong maano ni Lulu. Mga 3, tapos tapusin nyo kahit mga 2 minutes. Di baling matagalan kayong bumalik. Basta maging solid lang yung dikit. Kasi experience ko dyan kapag 1 minute ka lang nanood tapos subscribe mo. Wala, tatapon din niya yun. Kaya mas maganda, kung gusto mo, mag-click ka ng 1 minute ng dun sa isa, tapos dun sa isang video niya ulit, tapos isang video kahit mga 3 yung mai-click yung mai-play, kahit konti. Tapos mag-comment kayo ng mga 3. Wait lang, pinapanood ko muna. Ako muna. Ayan na. Ayan na, ayan na. Kay Kuya Nobels. Ay, Kuya Nobels, kay Kay yan, kay John Vibes. John Vibes. Kay John Vibes. Ano daw, sabi niya? Dinilit mo ang FB account. Hindi ko dinilit kasi may mga sa Messenger, may mga importanteng may mga importante akong mga ka-chat doon sa school, mga group chat. Kaya i-clear ko lang talaga yung yung mga video, tatanggalin ko lang talaga lahat, pati yung hindi naka sa reels. O na best, ang ititira ko lang doon yung share post ko na mga galing sa ibang mga mga ibang account. Ganun. Di-able all host para dikit na dikit. Oh, pwede rin naman. Kaso lang kasi, hindi ako okay lang din naman. Nasa tao din naman yan. Kaso nga lang ako, hindi ako nagbibil all madalang. Alam nyo kung bakit? Grabe kasi naghahang yung cellphone gawa ng tutot ng tutot, tutot ng tutot. Ang importante naman na bibisita mo sila. Tapos kapag nakaka-subscribe ka na kasi, dadaan sa speed mo yun. Kaya madalang ako mag-bill all. Ginawa ko din yan dati, kaso lang ang daming pam. Oo, video lang. Kasi, video lang tatanggalin ko talaga. Yung talagang personal ko lang. Siguro naman din ako ma-reuse ni YouTube yun. Malapit na kasi akong mag-apply. Ako'y natatakot. Kaya ako'y nagki-clearing na. Paunti-unti. Video lang ang tatanggalin.
Bilis lumaki ng watch hour ko. Umakin mo yung 28 days, tinignan ko. Ano siya? Nakagain ng 966. 28 days lang yun. Pag kaya maganda din na nagpe-play ka ng mga video mo. Wala, self talaga. Hindi naman kasi tayo sikat eh. Sariling trabaho talaga. Oh, ang galing naman. Sa akin, naka-private. Naka-private din yun sa akin. Kaso nga lang, baka magkaroon pa din kasi ng problema. Hindi kaya? Naka-private. Mga friends ko lang nakakapanood. Kaso lang, ayoko kasing pag nag-apply ako, magkakaroon ng ng aberya, maantala. Ang laki na ng hirap ko dito eh. Simula nung pandemic, ang dami ko na. Pandemic ko pa kasi ginawa yung YouTube ko, tapos nahinto-hinto lang nung nagtrabaho ako. Hamakin mo yon yung buong pandemic na yun, wala na akong ginawa kundi mag-shoot, mag-upload ng walang kakwenta-kwenta kasi makipag-sub to sub. Hi! Siguro mga 2 buwan pa. Ang birthday ko ay September 25, baka sakali. Pag nag-September na ma-target ko na. Yung watch hour, wait lang, may bibili lang. Ano ha? Ano? Aba, nag-upload ng bago 20 hours ago Kuya Nobels. Hindi, parang may napanood ako na kahapon. Dahil 'di ba napag-usapan natin yung views. Nag-search ako bakit nakakapag-apila naman yung iba. Kaso nga lang, syempre 90 days ang antayin mo, ganun. Kaso lang, tapos
Nakatatlong apply daw sila bago na monetize. Adi, tinalo mo pa yung nag-aano nun. Naghahabol ng watch hour at saka subscriber. Ba? May nag-ipon na naman ako ng mali. Ba, sayang. Trabahuin mo na. Sikasuhin mo yung YouTube mo. At nako, sayang. Sayang ang paghihirap mo. Hindi biro yung pagdadaanan. Maka 1,000 subscriber ka nga lang. Kahit 500, di na biro yung pagdadaanan mo. Yung pa kayang 2K. Wait lang. Ay, dyan si ano, oh. Si RSL. Loading na naman tong Hello, Kuya RSL. Good morning po. Good morning po. Hindi ako makapunta sa live chat.
Brown out ata. Hindi naman. Hindi naman, Oo, tinakpan ko na. Oh. Kasi baka mamaya. Hindi talaga nakahubad yun. Merong damit yun. Hindi ako makapunta dun sa join. Open panel. Conversation. Ba't ganun? Hindi makapunta sa Hindi ako makapunta sa live chat. Ay, log-out ko na nga lang. Sign in. Ayan. Hindi makapasok si Open. Ayan. Ano nga yan? Wait lang. Hindi ko maiano si Kuya si RCN. Nag-ano kasi ako ng isa pang media ayaw. Isa lang talaga. Huh? Hindi na ako makapasok. Okay na, wait lang. Iano ko si Kuya CL. Wait lang Hindi ko na tuloy makita ko siya dyan.
Hindi makapasok ng isang ninja ko. Bakit ganun? Walang live chat na nakalagay. Sinubscribe ko naman. Iba naman ang ilagay natin na link. Dito. Ay. Yan na. Kay Kuya RCL. Nakakainis. Yung isang ninja ko, sana tong lapag ko, hindi may lapag. Hindi ako makapasok sa chat. Nakikita ko siya, pero hindi siya makapunta sa chat. Mamaya pag-aaralan ko kung paano. Sipag din nito ni RCL Travel. Sipag din ni Kuya. Ang galing kung nakaka 966 watch hours sa isang buwan. Kaya mo pala din 3 buwan lang kaya mo pala 4. Was my Shaolin. Ano Shaolin? Ano yun? Hanggang ko moderator si Jan. Para alam ko na kung sino napunta. Ano yun? Hindi ko na anong Shaolin. Anong Shaolin? Ano yun? Loko-loko. Loading ako doon na, hindi ko agad na pick up Loading, parang yung computer. Wala! Pati nga master wala. Ninja lang. Mas maganda pag ninja kasi madami yun. Tahimik, no? Ang tahimik ng paligid kasi mag-isa lang ako. Dapat pala sunod, alam ko na.
Dapat yung pang-play ko, pang-ninja ko na talaga itong ito. Itong kay Marisa, pang-ninja. Kasi ito lang yung nakakapasok din sa live ko. Siya yung nakakabawa ng link. Siya nang may iwan sa akin. Yung isa kasi wala nang pag-asa. Wala na. Alam ko na. Wait lang. Kunin ko yung... Ilaban natin ang ninja mo sa ninja ko. Pwede ba gayon? Daming cellphone, no? Hello. Subukan ko kasi gumawa dito ng ano. Tapos yun ang I-train mo munang iga yung ninja mo. Baka mamaya pag nasipa ko yun. Ano? Baka pag nasipa ko, wala na agad. Iiyak na, magsusumbong sa nanay. Ano to? Parisan doon kampo. Marami na ang encuentro sa ninja ko. Oh, alam ko naman yon kasi nakaabot ka na nga ng 2K. Marami na talaga yan, napatumba. Mag-add tayo ng another account. Personal use. Ano kaya? Pangalan.
Ang maganda yan. Ninja ko puro bago. Yan. Ang maganda yan. Hayaan mo, host. Idikit ko sa'yo ang mga ninja ko tapos sa live mo. Ay, salamat. Sige, pwede yan. Wait lang. Magki-clearing lang ako. Para tong busit naman tong ballpen na ito. Walang tinta. Walang silbi. Wala na naman ako ng ballpen. Ganyan ang ginagawa namin, Joboy BT tapos sa live. Ang dami nun. Magki-clearing muna ako. Papalitan ko yung para hindi magkasama. Mag-clear data muna ako.
Ang dami. Delete. Ay, alam ko na. Ito pala yun para ma-delete lahat. Para hindi mo na isa-isahin. Delete lahat yan. Delete. Ganyan ang ginagawa namin yung boy dito. Paano? Wala na kayang history. History. Wala na. Delete na. Delete na lahat. Pati account. Burahin natin yung history sa YouTube. History. Clear all. Yan. Clear all history. Yan. Wala na. Pati sa YouTube. Clear na. Tapos, magsa-sign in ako ngayon. Yung isa-sign in ko, yung bagong gawa ko. Kasi pang ninja move ko yung ano. Yun na lang pang play ko ng video para hindi sabihin ni YouTube. Ano ito? Dala-dala mo pinapanood. Parang may mali. Nanonood yun sa live tapos yan. No. Skip. Wala ako ilalagay na details. History ba? May history pa to. Wala.
Si Prince J. Say my name. Mr. Bendover. Hey, Harry. Say my name. Hello? Hello to you. Wait lang, wait. Yes po. Hmm?
Kuya Nobels, thank you. Thank you kasi nandyan ka pa. Di ba ang galing? Makakapag-stay na ako sa aking live. Kasi iba yung nanonood, iba yung Ha? Wala. Namili na ako, Adeng. Namili na ako. Ay, puta. Ay, oo pala, kasi dito din niya si Buda. Nobels! Ang galing. Kasi tingnan mo. Ito yung yung ninja ko na pang... Kasi siya lang ang nakakapag-chat. Kaagapay ko ba? Partner ko. Tapos ito naman, yung naka-play. Ano siya, ibang account naman yung nakalagin, yung bagong gawa ko ngayon. Diba? Minsan maganda din yung na pinapagana yung utak ba. Pinilier data ko muna lahat pati sa YouTube bago ako nag-sign in. Okay na kaya yun? Hi, Apo. Galing nga.
kasi magtaka si YouTube, naka-play yung nanonood to ng video. Tapos nanonood din ng live. Di tuloy ako makapunta sa mga video ko. O mga video nyo, kasi baka nagsasabay. At least yan, magkaibang email. Tapos ang email, ang Ninja pala, di ba wala tayong details na nilalagay. Walang cellphone number, walang address. Di ba meron doon, pipilapan mo. Pag di ka pala naglagay ng mga doon, ilang buwan lang, isang buwan nata, nagno-notification na siya na kailangan mong fill upan yung details kasi mabubura siya. Ibig sabihin, nagbubura na pala ngayon si Google ng mga email na hindi ba active, parang ganun. Kasi yung sa anak ko, kasi di ba minor de edad pa, kailangan doon sa cellphone niya, kailangan may email kasi gawa ng yung mga ina-upload nilang doon sa Google. Hindi ko naman pwedeng ipagamit yung Google kong ito sa YouTube kasi personal ko yon. Mamaya mahak-hack pa, games lang naman yung sa kanila. Tapos may mga sinesearch lang. Hindi ka makakapag-search pag walang email. Yun, nawala. Hindi na namin mailagin kasi hindi daw, wala daw. Parang dami niyang tinatanong. Kaya ginawa ko, nagpalit na lang ulit. Pinalitan ko na lang ulit ng Hello po! Mohan B. Meron host Gmail, lahat ng Ninja ko may mga Gmail account. Oo, may mga Gmail account nga. Mga di ba pag nagawa ka ng Ninja, may mga Gmail yon. Pero ibig ko sabihin hindi tayo nagpi-fill up ng details katulad ng number, yung real name. May name siya, pero kumbaga ghost. Sino yun? Parang kumbaga hindi siya naka-registered. Thank you, Mohan. Kaya isang buwan lang nagno-notification na siya na kailangan mong naka-alert na. Kailangan mong pilapan. Kaya pag hindi mo na napilapan, hindi mo na makukuha. Kaya okay lang din. At least nagamit mo na siya, di ba? Kasi pag minor de edad pa, tapos katulad natin, hindi naman, pwede tayong madaming account na gagawin, Gmail, YouTube. Pero kumbaga, hindi tayo pwedeng yung isa magiging 2, 3, 4, 5 na ikaw, di ba, wag isa ka lang naman. Katulad ng main page natin, yung main YouTube. Talagang yung detalye mo, doon, pulido, as in talaga lahat, naka-fill up. Pero kumbaga yung Ninja, wala. Naggawa ka lang ng email. Ganun. Lagyan mo talaga details? Dami naman. Hindi po pwede yun. Hindi pwede na Hindi, napag-aralan ko lang. Halimbawa, ang main account mo ay si Kuya Nobels. Yung real ikaw, andyan lahat yung details mo. Tapos yung gagawin mong Ninja, na pang katulad yan sa larangan ng YouTube, hindi pwedeng details mo pa din kasi madidetect talaga naman nakikipag-sub to sub ka. Or kung gagamitin mo siyang pang-watch sa YouTube mo, mababasa niya na ikaw pa din yun. Kaya nagkakaroon ng yung sinasabi nilang hindi nakaka-counted na watch hour. Kasi alam mo, na-try ko yan nung nakaraan kasi bago ako nag-play, nag-observe muna ng 1 to 3 days.
And then nagpahinga ako kasi 'di ba 1 week ang pagitan bago mag-reading. Same ano, same details ko. Iba lang yung email pero yung details ko nilagay ko. Hindi siya na-add. Hindi siya tumaas. Bumaba pa gawa ng walang na-add pero na-less ka na kasi nagdaan na yung araw-araw, 'di ba? Na-less pa siya, pababa siya. Kaya sabi ko, ay hindi pala pwede. Tapos sabi nung kaibigan ng asawa ko na nag self-watch din, ano, sabi niya kailangan ibang Gmail na hindi mo details na hindi ikaw. Ginawa ko, tinry ko, tas inobserve ko ulit ng 3 days. Aba, lumaki. Tapos yun, sabi ko, ganun pala. Kaya dinire-diretso ko na lang. Hmm. Wala. Hindi ako naglagay. Ini-skip ko, hindi ako naglalagay ng details. Pangalan lang ng ninja. Ang dami mong gagamiting number nun. Pero okay lang, malay mo lang. Ang hirap kasi aralin ni ano, ang hirap lituhin ni Google. Ang hirap lituhin ni Lolo, saka ni Google. Kasi magkaano sila magkasosyo eh. Kasi pag hindi ka makakagawa ng YouTube account mo kung wala kang Google. Hindi naman gagana bago ka makagawa ng YouTube mo, kailangan may Google ka. Kaya parang mag-partner sila. Kaya ang hirap nilang sayawan. Ah! Isi-send mo. Magaling. Magaling pala yun. Halimbawa, doon sa cellphone ng anak ko, isi-send ko doon yung mga video. Tapos doon ko panonoorin. Parang ganun. Ayos palang ganda. Di at least may natutunan ako. Salamat! Dagdag kaalaman na naman.
Ganun pala yun. Hanggang mamaya, ganun nga gagawin ko sa cellphone ng anak ko. Hello po. Magandang umaga po. Magandang umaga. Gabi na ho. Ay, nako. Ano ho? Wait lang po. Ako'y nagugutom.
Kahit na anong hadlang, mananatili ka. Mahal sa aking puso.
Nandiyan pa si Kuya Nobels. Oh, ang galing. Nagugutom na talaga ako. Umabot ang araw. Oh, ang daming naghahanap ng siomai. Hindi naman ako nagtitinda kasi ng siomai. Ninja TV support. Salamat sa pagpunta sa live sa main account ko. Salamat! Last one banana. Oo! Nagparamdam ako. Nagala-gala yung isang ninja ko. Salamat po.
Gala-gala ako ba? Kaya nga, salamat. Nagalag yung mga ninja natin. Nakakatawa. Makapag-headset niya. Alam niyo, yung mga anak kong pumili dito, nakakatawa. Total na gala din naman ako. Host number 5. Tama naman yung pinili ng anak ko, ng mga anak kong ilaw-ilaw pa. Nakakatawa. Gusto ko kasi marinig yung nagla-live. Makikilala ka. Sir Nobel, sandiyan ka pa? Oh, ito mo, naririnig ko na yung video mo.
Lagaslas pala ng tubig. Gutom ba to? Parang busog naman. Saan na yung live ni Sir William?
Hindi kaya novels nandyan pa. Hello po. Nandiyan pa rin si Kuya Novels. Hindi ako makilala, nakakaaduwa. Ang hirap pala magkaroon ng ninja. Oo. Ay, paano kasi ang hirap? First time ko ngayong gawin to. Pagalain yung ninja. Tapos andyan yung cellphone, no? Ayan. Yun yung naka-live, kaya hindi ako Oo, ayan o, tamo. Ay, ikaw man yan. Oh. Hindi lang pala sa messenger pwede mag-usap eh. May tawag ka, host.
Tusok. Andito. Tusok. Po. Wait lang po.
Si Andy. Si Andy dat. Ha? Ilan po? Kain, nagugutom na ako.
buhatin mo talaga. Para hindi ka naman makita ng janitor dyan. Marami ngayon dyan, janitor. Hindi mo naman kaya yan. Sino mo ba? Agree. Lahat yan eh, saan yun? Kita ko lang si ate, nakutom ako. Ano kaya nangyari pag president si Karen na nag-review? Kinaya niya yun. Hindi, alam niya, dinaya siya. Hindi nga yun. Nakati. Dinaya, pero pag-alam ko doon, nakatake lang ko. Daming nagalit na tao nun. Gloria. Kita yung boto na ko. Meron pa? Yate. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye po! Salamat! Ako yung susundo na sa school. Okay, Nobels! Bye-bye! Susundo na ako. Salamat! Salamat! Bye-bye!